Huh. Nagtuor dyan mo okay ra ko. Grabe dyan, kapoy. Kapoy kayo dyan. Uya lagi. Kaon si kapoy pa. Si kapoy. Away, pang real sa niya eh. Tabawon be. Na, uya lagi. Daan pala dyan ko, kapoy kayo dyan. Nagsigilang taog content way kwarta. Nagsigilang taog content way kubra. Nagsigilang taog content hasa na ang sweldo na mo asa na. Ay hindi magbabago pagkat ikaw ang lahat sa aking buhay. Magbalik ka, ako'y maghintay. Ito ba ang tunay ng aking pangalan? Sa pag-ibig ako'y sawing palad. Yan ba ang tapat na magmahal? Laruan at pagtaksilan. Nagihirap nagpapiling single, wag daw asawa, hoy pagka-irresponsible ba?